Lately I've been falling in reverse, trying to put energy to work. Still I wait, watching the world turn. All this time, all it's mine, all these forces in my head. Lately I've been fighting for control. So, ayun guys. Ito. Matagal-tagal kami na walang vlog. Kasi ito, naggawa kami ng kwarto. Ayan guys. Yan yung ginawa namin. Ayan. Hello dyan. So, ngayon pala guys is mag-upgrade ng system na yung pinang-i-edit natin ng mga videos natin. So, unboxing time! may mga unboxing. Ay. So, ito yung current setup natin guys. Ito yung gamit natin na pinang-i-edit. Ano to? Core i3 na unlock. And then, ayan. 1050. Ayan, 1050 Ti. Ayan mga yan guys. Basta yun. And then, monitor, keyboard, mouse. And then, mag-upgrade tayo ng ito guys. Para medyo matulin-tulin ng konti. So, 32 inch tayo ngayon guys na monitor. And then, ito sa Thermaltake na open case. Yan, yan ang MOBO, processor, power supply, GPU, ang ating memory, and then mga solid state drive. So, ayan guys. Okay? Unboxing tayo. Ready ka na? Ready na, syempre. Ikaw, kumakain ka pa? Sarap ng kain dito. Taas pa yung paa niya eh. Kataas pa yung pa, ano? Makahulog ka. Lalanggamin kami dito. Uy, sensor dyan, sensor. Censored. Okay. So, ayun guys. Unboxing muna tayo guys. Okay! Let's go! So yun guys, sisimulan natin yung pag-unbox natin dito sa ating Thermaltake na... Wait lang, hindi kita ba't sumasali ka dito? Cameraman. Hey boy. Unboxing to dito kan. Thermaltake na Core P3, TG, ano to? Slim edition. So, ayan. Buksan na natin siya. Okay. Okay. Tanan! So, yan. Hindi, ayusin natin. Wow, guys. Yan. Tempered glass. So, una nating makikita sa box is ito yung tempered glass niya. Tempered glass. Tapos ito, susunod is yung karton. Kasama to sa packaging guys. So, yun. Kasama sa binili yan. So, yan, itago natin to kasi alam mo yan, di ba may mga bumibili ng mga karton dyan. So, ayan. Ito yung ating unit. Ating unit. Ito yung mismong lalagyan niya na. Ito na lang. Yan na lang yung lalagyan niya. Okay. So, isipin pa natin kung paano natin lalagay siya dyan. So, next is, ito, meron na naman siya. Wow! Isang pirasong styrofoam. So, lagay natin ulit sa box. Ito, isupot kayo. Ito is para sa GPU. So, ito yung mga kasama niya, accessories ng ating case. Siguro bracket ito. Hindi ito. So, ito yung ilalagay natin doon. Ayan. Hindi ko na alam ito mga to. Basta ganun. Okay na yan? Ayan, hindi makita. Highs. So, yun. So, start na ba natin? So, ayan. So, na-unbox natin ang ating Thermaltake case. So, next naman tayo sa... Assembly tayo. Unbox pa natin lahat Unbox na natin. So, next naman tayo sa ating... Ano ba? Monitor? Monitor. Okay, Monitor guys. tayo. So guys, ito nga pala ang ating... Ano ba to? 32 inch. 32 inch na Envision na 144Hz na curved screen. So, sa mga channel, sa mga reviews ng... ano ba? Ang monitor na to is... pwede yun, basta yun. Yun, di ko pa alam eh. 144 siya guys. Kailangan lang is naka-DP ka dapat dito or DisplayPort dapat guys na gagamitin mo. Hindi na uobra yung ating HDMI na cable guys. Ang laki. Okay. Laki-laki. So ito, tago ulit natin kasi pwede natin gamitin to pang... Ano kaya to? Yun, alam nyo na. Wala, mga bubuksan ito mga to. So, una
una nating makikita is itong maliit na box na to. Ayan. So kung anong laman niya. So guys, ito nga pala yung laman. Merong pang walhang. Ito yung walhang niya nakasama, included na. So meron siyang, ito is HDMI port. Tapos ito yung DP port. Yan. Tapos ito yung saksakan niya. So yun yung unang laman ng box. So next natin is yung stand niya, ito. So kung ayaw nyo siyang i-wall-hang, pwede naman natin siyang stand. Pero yung gagawin natin, yung setup natin is i-wall-hang natin siya para mas malinis. Kung ayaw ka din niya, pwede naman sa iba. Pero dyan. Ito nga pala guys, is budget lang itong pa natin dito. Kung binubuo natin. Budget na pang video lang to guys. Ay. Punit. Hindi natin kaya yung mga sobrang mahal na rig. So yan. Okay. Wow, ito, gilid natin to. Okay. So ito nga pala yung ating So sa video, hindi nyo gaano makikita yung pagka-curve niya, pero yan. Ayan, curve siya. Tapos ang likod nga pala niya is may LED backlight siya, yan. So yan yung version Yan. ng LED backlight. Ito yung version na may LED backlight, itong 32-inch. Next naman natin is ang ating Okay. motherboard. Okay, motherboard. So, ito ang ating motherboard. Yan. ROG Strix na Z390H Gaming. So, yun. Sabi mag-gaming tayo, hindi naman tayo nag-gaming eh. Nag-edit lang kami ah, ba't gaming yan? So, ano ang mga Gaming special tayo? features nito? Oh my Meron siyang pre-mounted na IO Focus shield, tayo sa laro. Dapat sa seryoso. illuminated ROG logo, Mimok 2, tapos RGB header. So, pwede nating salpakan to ng ating mga, para sa ating Aura Sync. So, yun. So, open na natin. Hindi ko alam kung may kasamang SLI ito eh. Alam ko meron SLI. Oh, nakalagay eh. Tapos, Intel Optane memory pa pala siya. Ayan. Wow! Very nice guys. So, ito siya. Wait lang. Pwede na, parang. Yan. Init. Kasi hindi nyo in-open yung aircon. Kaya may aircon kasi. So, ito ang ating motherboard. Yan. So, anong kasama niya in the box? Dito sa ilalim. So, ayan. Ito yung kasama niya. Ayan, pakita yung loob para makita naman nila. Kung anong... So, ito. Wow! So, ayan siya guys. Ito ang ating ROG Strix. Na medyo pang gaming. Medyo pang gaming. Ang gaming talaga Yan. siya, diba? So, ito. Anong kasama niya sa box is meron tayong SLI. Kung alam niyo naman yung SLI bridge para mapagsama niyo yung dalawang 1070 or 80 or 70 20. series na 70 or 80. na GPU. So yan. Ito gagamitin natin. Pero mukhang lugi tayo dito sa kanya kasi walang design eh. Ganito lang. Walang hindi RGB yan. Baka RGB yan. Pero walang takip eh. So ganun lang talaga. So as usual, meron siyang kasamang dalawang SATA cable. Yung isa is yung straight, tas yung isa yung baluktot. Ayan, dalawang piraso yung binigay. Tapos, meron tayong yan, manual. May kasamang driver. Tapos, ano ba? Ano ba tayo? Ito, thank you for purchasing ROG Strix product. You've made the choice of champions. So, champion daw tayo, no? Woo! Stickers guys! Stickers! Ayan. So, ito, nasabi niya dito, time to gear up, meron daw siyang, ito may coupon code tayo. No. Pang cable mod to. So, ano pa bang meron dito sa ating manual? Blah blah blah. Ayan, wala na. Pass forward, pass forward. Pero ano kaya to? Sa RGB siguro kaya to? Yeah. RGB, hindi ko sure kung ano yan. So, ito, guys, Wait. Hindi ko sure. Pero parang, siya, pang RGB natin to. kung may controller siguro. Oo. Para sa controller yan. So, yun na yun.
Ito, hingi ako dito. Stickers. Saan ko lalagay? Then, So yan, ano to? Oh, pangsabit sa door namin. pang sabit sa door. Kunwari, kung sakaling Nag-game on. naglalaro, yan, you shall not pass. Ito, you may now enter the dragon. So sabi na natin ang ating motherboard. Yan. Next is, ito, ngayon naman, ating. So ang ating processor is i7 na yan, 9th gen. 9700. So yun, ito is 9th gen. So yun, specs niya. So nakalagay. Yan, alam na nila yan. Pero basta ito yung 9th gen. Yun. Okay. Tapos, ito, Trident Tapos, Z. ang ating RAM naman is DDR4 na G-Skills na RGB. Siyempre, RGB na tayo ngayon eh. So, ang frequency nga pala nito guys is 3200. 200. Tapos, dalawang 8GB siya. So, yun. Ito yung combo. So, 16 gig muna tayo, guys. Yes. Ubus na budget eh. So, next tayo is ang ating Ito, M.2. SSD na M.2. So, kung bakit gumagamit ng M.2, mas mabilis kasi ito ng times 10 ata kaysa sa SSD. So, ito is So, ito, 512. yan, 512 siya. So, mas maganda siyang gamitin guys para sa OS natin at yung mga importanteng files natin. Okay. Yan Tapos din, ito, SSD din. SSD din. So, yung may mga extra files tayo, pwede Yan, natin ito yung gamitin mga, dito. mga ongoing na ini-edit na vlog, guys, para mabilis ang pasok natin kay Premiere. Yes. So, yun. Ito ang ating... Para wala nang loading time yung pag-ikot ng... So, next natin guys is ang ating GPU. So, yun. Ito na. Ito na. So, yun. Ang ating GPU is yung... Ayan. So, ayan. Maestro. Lately I've been fighting for control. Try to color in the monotone. I reach a light into the unknown. So, yun guys. Open na natin ang ating Montage to, montage yung pagbuka. RTX 2080. Super pala to, no? Hindi ko alam. Ano ba pinagkaiba ng TI at Super? TI muna, and then Super, and then yung parang gaming, kasi may gaming kasi, and then Super, tapos saka TI. So last yung TI. Last yung TI, pinakamataas yung TI. Susunod yung Super. So para And then siyang yung nasa pinakamababa is yung Juke. Alam ko yung Juke, yung So, pinakamababa. yun Kaya yung, MSI. yun yung nasa mid-range niya. So, yun. So guys, ito Susunod na, open siya na kay natin. TI. Ito na siya, guys. So, yun, ang ganda. Ganda ng Guys, karton. ang ganda ng RTX natin. Ang ganda ng RTX natin. Ganda, oh, guys. wow. Black. Okay. So, yun. Ito na. Woo! Ano naman to? Patel. Ano eh? Baka narilamang pera to. Uy. May stickers! So, guys, meron siyang pabungad na magandang klaseng, ano yan? Folder. So yan, merong installation guide. So para sa mga hindi marunong, hindi ko alam kung hindi nyo alam gawin yon. Kasi kung nakarating na kayo dito na upgrade na to, guys, or nakabili na kayo nito, or bibili kayo nito, sigurado alam nyo na kung paano install to. Yes naman. So guys, ito Lucky the Dragon daw. Maganda naman siya. So may comics naman. Babasahin mo lang yun din. Ito. So kung hindi kayo marunong mag-build guys, ito pala. Dito na lahat ng guide. Ipatuturo sa inyo ni Lucky Dragon. So yan. Recommended to para sa mga beginners. By MSI ito guys. So yun. Ayan. So basahin nyo na lang, guys, kung ano naman nandito. So ito na talaga yon yung ating RTX guys. Ito na. Uy, lapit mo ako. Yun na. Ito, bracket. So yun, ang bracket niya. Ang ganda o. Diba? RGB kaya to? No, parang yan. Hindi siya RGB guys. Sad naman. So, pero yan yun na kasi RGB naman tong bracket. RGB yung ating RTX. So yan. Open na natin siya. Oh, ang bigat. Oh. Guys, nakita ko si Iron Iron Man. Man. There's Iron Man! Oh, shit. Okay. So yan, tapos ang patalastas. So open na natin. Dito ka na, maestro. So saan na yung feel? Peel here! Okay, yan nga, guys. Bago yan, guys. Hindi Ito, ASMR to, ASMR. Ay, wala na. Wala na, nabuksan na, guys.
Dahan-dahan pag-ASMR. Ito. Dandahan. Taas na laglag. Di bale, may carpet naman tayo. Ito naman na. Carpet naman tong. So Di yun bale, carpet naman yung tuhulugan. Ito na. Hindi Ito sa na. taas. Wait Hindi- lang, may sinasabi Carpet siya. naman, Ito na. carpet naman. Hindi naman sa maling tao. Oh my God, play hard. Play No. hard, stay silent. No, edit hard. So tatanggalin na ba natin to, guys? Peel off guys, peel off, peel off. Peel off. Ano yun? Oops! Ano ba? No! No! Wag! Wag! Oops! Oh. Oops! Ganyan muna guys, assemble muna natin. Oh, guys, may sinabi pala siya dito. Remove this part to use MV link or SLI. So ito guys, tatanggalin nyo to para ma-access nyo yung ating SLI. So ang ganda nun, may takip pa talaga siya. Pero saka natin tanggalin. Okay? Is it good? So guys, ito pakita lang pala namin yung itsura niya ng naka-bracket. So paano ba yung bracket? Parang ganyan. So parang ganun siguro. Ayan, may rubber dyan eh. Gagamitin Hindi yung naman bata. Sigurado. So yun, tabi na natin ang ating RTX 2080 guys. Then next is ang ating PSU guys. So, yun guys, ang ating PSU is Kcast na 1000 watts. So, bronze Bronze lang modular to siya, ba? full Guys, range. Bronze lang kami, hindi namin kaya yung gold. So guys, ang tip lang namin kung titingin kayo ng PSU nyo is tanong nyo lagi sa seller kung true rated siya. So yun. So, ito guys is 80 plus ito guys, 80 plus ang ating rating guys, 80 plus. Ito guys, 80 plus ang kanyang rating. So, yun, ano guys. Okay. Ano, open na? Open na natin. Let's open. So open na natin siya. So yan. So guys, ang bubungad sa inyo is ang ating Manual ulit. safety reminder naman siya ngayon, hindi siya manual. Ayun, manual din siya. So yun. Ano ba ito? Full modular? Yan. Full range, no? So ito guys, meron siyang ano yan, nakahiwalay. Okay. Siguro. Yan, so yun. Pero alam kayo, hindi, ito nga pala hindi siya totally full modular guys. Semi yata to. Semi. Semi. Semi full. So yun, guys, ito ang bigat ng ating PSU. Okay. Oh. So ito ang itsura guys ng semi-modular. Yan. Yung para sa 24 pins natin guys and then sa ATX is naka-connect na siya dati. Naka-braid na siya. Pero naka-braid na siya. So, Naka-break din siya. pero parang okay naman yung tsura. So, tanggalin natin yung Okay. So yun. Ayun, okay naman. Hindi siya buhol-buhol Hindi siya gaya ng buhol, mga guys. non-modular na PSU natin. So yun. Okay din siya. Tapos, ayun lang. Hindi lang magganon kaganda yung itsura ng. Pero maayos pa rin siya, di ba Maayos pa guys? rin. Pero kung nagbabalak naman kayo mag-extension guys, okay naman, no problem. So guys, ito naman yung ating. Kadalasan kasi guys, ito. Ito yung, di ba, yung iba dito hindi naman na natin nagamit. So pwede natin hindi siya isalpak lahat. Para hindi magulo. So yun, ito yung ating unboxing guys. So, punta na tayo sa ating Assembly tayo guys. So, go! Lately I've been falling in reverse, trying to put energy to work. Still I wait, watching the world turn. All this time, all that's mine, all these forces in my head. Lately I've been fighting for control, try to color in the monotone. I reach a light into the unknown, but all this time, all that's mine, all these voices. Now it feels like the sky is gonna open up tonight. Stop right, burning equilibrium in your eyes, a lifeline. No, I'm not
inside my head go. Hear your voice inside my head go. Now it feels like the sky is gonna open up tonight. Star bright, burning equilibrium. In your eyes, a lifeline. No, I'm not the only one who feels like burning equilibrium. So, ayun ano mga guys, natapos ng ating upgrade ng aking system or ang pagbibuild na ating bagong system. Yun nga pala guys, is naglagay ako dito ng water cooler na which hindi ko yata naipasama nung preview ko lahat yung mga ikakabit kasi late dumating eh. Alas karating-rating lang. So, ito nga pala guys, gawa ito ni Deepcool. Yan, Deepcool Captain 360X guys na white din to kasi white yung ating case. 360EX guys. And then, yun nga pala guys, is yung fan kasi ni Deepcool is white lang siya. So, di ka napakita or preview. Kaya ang ginawa ko guys, yung fan ko na Rock Maris is kinabit ko ulit siya. Para magkaroon ako ng magandang or RGB ring guys. So, ayun lang naman guys yung mga additional na ginawa ko or modified. So, ayun guys, please like and subscribe sa ating channel. And then, click the bell na rin para ma-notify kayo kung magkakaroon kami ulit ng bagong upload kagaya nito para ma-notify kayo kaagad. Okay guys, bye! Lately I've been falling in reverse, trying to put energy to work. Still I wait, watching the world turn. All this time, all it's mine, all these forces in my head. Lately I've been fighting